نداء الإسلام. الحمد لله رب العالمين ونصلي ونسلم على عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay sa Allah subhanahu wa ta'ala at pinapasalamatan natin siya at lagi natin siyang pinapapurian dahil sa ito ay dapat nating gawin bilang mga mananampalataya. At tayo ay nagsasalawat at nagpapahatid ng kapayapaan kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang pamilya, mga kasamahan at sa mga taong tumahak sa matuwid na landas hanggang sa huling araw. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Rabbana zidna ilma. Alhamdulillah, mga kapatid sa pananampalataya, tayo ay magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat inabutan natin ang mabiyayang buwan na ito, ang buwan ng Ramadan, kung saan ang mga biyaya na matatagpuan at matutunghayan natin dito sa loob ng Ramadan ay napakarami. At ito na nga yung pag-uuna-unahan ng mga mananampalataya sa paggawa ng kabutihan. Kasama na dito ang pag-aaral tungkol sa ating pananampalataya at ang pagsasaliksik ng mga kaalaman na maaaring maging kapaki-pakinabang sa atin, lalong-lalo na sa mga araw ng Ramadan. Alhamdulillah. So, alhamdulillah, at ang ilan sa mga aral nating, subhanallah, mashallah, napakarami na nating narinig na aral tungkol sa ating sa mga kainaman ng Ramadan, sa kainaman ng mga gawain na nakapaloob sa buwan ng Ramadan, at mga bagay na may kinalaman sa buwan ng Ramadan. At ito ay hindi natin malalaman, hindi natin ito malalasap ng husto, hindi natin mararamdaman ang tunay na kaligayahan sa buwan ng Ramadan, di pa na lamang kung hindi natin mabalik tanaw o kung babalik tanawin natin ang pinagmulan o yung dahilan kung bakit natin ginagawa ang mga gawain dito sa buwan ng Ramadan na pinakamainam. At ito nga ay ang pagbalik tanaw sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapag siya ay inaabutan ng buwan ng Ramadan o kapag pumapasok na ang buwan ng Ramadan sa kanilang buhay. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hindi naman nakatago sa atin ng kanyang history o ang kanyang talambuhay. Subalit, bilang mga Muslim sa buwan na ito, ay mainam sa atin na alalahanin ang ilan sa mga ginagawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa Quran, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira." Sa sinabi ng Allah, tunay na mayroong kayong pinakamainam na modelo na ipinadala ang Allah subhanahu wa ta'ala. At ito ang sugo niya na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nararapat niyong pag-aralan ng kanyang buhay, nararapat niyong sundin ang kanyang mga aral, at nararapat niyong tangkilikin ang mga ipinag-uutos at layuan ang mga ipinagbabawal ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam para sa mga mananampalataya na nagnanais at naniniwala sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala, natatakot sa Allah, at siya ay umaasa ng gantimpala mula sa Allah subhanahu wa ta'ala, at ito ay makamtan niya sa araw ng paghuhukom. So ang talambuhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay napakahaba, at ito ay mababasa natin sa isang pinaka mainam na aklat na pinamagatang Ar-Rahiq al-Maktum o yung Sealed Nectar.
Pero sa pagkakataon ngayon, kukuhanin lamang natin ang ilan sa mga yugto ng buhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na may kinalaman at maaari nating makuha, mai-relate sa buwan na ito, sa buwan ng Ramadan. Naiulat, nung tinanong ang isa sa mga asawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si Aisha, tinanong si Aisha, "Ya Aisha, o Aisha, ano ang khuluq o ang katangian ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Sinabi ni Aisha radhiyallahu anha, "Fa inna khuluqahul Quran." Ang katangian o ang pag-uugali o ang pamamaraan ng buhay ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ang Quran. At sinabi ng Quran tungkol sa katangian ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim." Allahu Akbar. Sinabi ng Allah na ang katangian ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang iyong katangian o Muhammad ay nasa dakilang katangian o kaugalian. Ito ang tumutukoy sa kadakilaan at kagandahan ng ugali ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dapat nating tularan at pag-aralan ang kanyang sitwasyon sa mga nalalabing araw ng buwan ng Ramadan na ito. So dahil dito, pinag-aralan, alhamdulillah, at pinagsumikapan ng ilan sa mga scholar sa ating pananampalataya na kuhanin ang mga hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungkol sa Ramadan. At isa na rito ay yung hadith na naiulat na tungkol sa pag-aayuno ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, sabi sa hadith na ito, si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsasahur sa pamamagitan ng dates o ng datiles at sinusundan ito ng tubig. Kung walang dates, ay tubig ang kanyang ipinagsasahur. At ganun din, si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nag-i-iftar sa pamamagitan ng dates at tubig. At sinabi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tasaharu fa inna fis sahuri baraka. Siya ay siya ay nag-encourage sa mga mananampalataya na ang bawat mananampalataya ay magkumain ng sahur, o sila ay maghanda ng kanilang pag-aayuno sa pamamagitan ng pagkain ng sahur sa madaling araw bago pa man ang Adhanul Fajr. At sila ay kumbaga elate nila ang pagkain ng sahur hanggang sa pinakamalapit na oras bago ang pag-aadan ng Fajr. Ito ang sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ganoon din, sinabi rin ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ito ay kanyang ginagawa, na nananatiling nasa kabutihan ang umma na ito ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanggat sa sila ay nag-uuna-unahan or nagmamadali sa kanilang pag-iftar kapag dumating na ang iftar. Ibig sabihin, ito ay dapat nilang gawin kaagad-agad. Ito ang sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapag dumating na ang oras ng Maghrib, ang adhan ng Maghrib, nararapat sa bawat mananampalataya, Muslima na nag-aayuno sa buwan na ito ay mag-break ng kanilang fasting ng walang pag-aalinlangan, sapagkat ito ay kasama sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagkus, sinabi ng ilan sa mga maalam na kung sino man ang ipagpahuli nila ang pagbe-break ng kanilang fasting hanggang sa dumating ang oras na malapit ng mag-isya, ito ay salungat sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At kung sino man ang sumalungat sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinabi niya, "Faman raghiba an sunnati falaysa minni." At sino man ang sumalungat o hindi niya naisin o hindi niya gustuhin ang sunnah ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay hindi makakasama sa ummah o sa nasyon ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahil dito, iisa-isahin natin ang ilan sa mga hadith niya tungkol sa mga gawain niya sa buwan ng Ramadan. So alhamdulillah, nakuha natin yung pagsasahur, paraan ng pagsasahur ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pag-iftar ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ang buhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa buwan ng Ramadan. Na iulat na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana ajwadun nas. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay pinakamabait na tao.
Allahu Akbar. Naiulat na walang tao ang lumapit kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya ay walang nakuhang sagot kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam o walang nakuhang tulong kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibig sabihin, lahat ng lumapit sa kanya ay tinulungan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hinarap ng ayos ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinausap ng ayos ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ganun din sila ay pinakitunguhan, hinarap ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At naiulat din maging yung pakipag-usap niya sa mga tao ay halos nakakatulong at nagiging paraan upang maipakita niya ang pagiging mabait ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang pagiging mabait ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mayroong tatlong maratib o tatlong mga antas. Ito ay ang pagiging mabait niya sa mga pangkalahatang katauhan o pangkalahatang nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala bago pa man sumapit ang buwan ng Ramadan. Kapag sumapit na ang buwan ng Ramadan, nagbabago ang pagiging mabait ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula sa mabait, nagiging mas mabait pa siya at nadodoble, natitriple pa ang pagiging mabait ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halos, sabi nga, naiulat na ang pagiging mabait ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa buwan ng Ramadan at sa mga iba pang mga araw ay nagiging dahilan ng pagbaba ng ulan sa kalangitan. Allahu Akbar. At ang pagiging mabait ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa buwan ng Ramadan ay nagiging dahilan upang mabuhay ang kalupaan mula sa pagiging patay nito. Yung mga lupa na halos hindi na pinapansin at hindi na napapangalagaan ay nabubuhayan dahil sa kabaitan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini-encourage niya ang mga tao, inaayayaan niya ang mga tao na gumawa ng kabutihan at ipinapakita sa mga tao kung papaano ang pinakamainam na pamamaraan ng paggawa ng kabutihan. Inuutos niya ang kabutihan at siya ay nananatiling nagbabawal ng kasamaan, si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At naiulat na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan ajwadu hinama yalqa Jibril alaihi salam min ar-rih al-mursala. Sabi ni Prophet Muhammad tungkol sa pagiging mabait ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapag nakikita o nagtatagpo si Muhammad sallallahu alaihi wasallam at si Jibril alaihi salam, ay lalo pa siyang nagiging mabait, lalo pa siyang nagiging mabuti, sapagkat inihalin tulad siya sa isang hangin na yung hangin na kumbaga yung hangin na lumalampas ng mabilis. Ito ang paghahalintulad sa kabaitan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yung hangin na walang daladalang panganib, yung hangin na banayad at hangin na makapagdudulot ng comfort sa bawat nilalang na madadampian ito. Ito ang kabaitan o yung paglalarawan ng kabaitan ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tuwing siya ay dumadating sa kanya si Jibril alaihi salam. At ang pagdating ni Jibril alaihi salam kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay naiulat sa tuwing gabi ng Ramadan. Si Jibril ay dumadating kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga gabi ng Ramadan upang pag-aralan nila, upang ituro kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang Quran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kana yatadarasul Quran, yatadarasanil Quran. Silang dalawa ay nag-aaral, si Jibril at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay masusing pinag-aaralan ang Quran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil dito ay pinatatag ng Allah subhanahu wa ta'ala ang Quran kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at misdakan tulad ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan.
Sa buwan ng Ramadan ay pinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala ang Quran kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pamamagitan ni Jibril alaihi salam, at ito ang pamantayan ng buhay ng mga mananampalataya at ito ang gabay para sa mga sumunod sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ang Quran na kung saan matutunghayan natin ang mga fadail, ang mga biyaya na nandirito sa buwan ng Ramadan kasama si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nag-ayuno, siya ay nag-ayuno ng buong puso para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. At naintindihan niya ang pananampalatayang ito nang walang masihigit sa kanya. Ibig sabihin, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ang pinaka-the best na dapat nating tingnan pagdating sa pagpapasting, pagdating sa pagsasala, pagdating sa pagsasadaka, pagdating sa lahat ng bagay na may kinalaman sa ating pananampalataya. Kaya dahil dito, sinabi ng isa sa mga a'immatus salaf na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dahil sa karam niya o dahil sa jud o dahil sa kabaitan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nasabi natin kanina, na ang kanyang kabaitan ay iba sa buwan ng mga Arabic calendar at iba sa buwan ng Ramadan. Sabi niya na ang karagdagang pagiging mabait o karagdagang paggugol sa buwan ng Ramadan ng mas higit kaysa doon sa iyong pagiging mabait bago pa man dumating ang buwan ng Ramadan. Sa halimbawa, ikaw ay mabait sa Muharram, mabait ka sa Safar, mabait ka sa hanggang Sha'ban, yung kabaitan mo na yon o yung pagbibigay mo ng mga sadaka doon ay pwede o mas mainam na doblehin mo, triplihin mo kapag dumating ang araw o ang buwan ng Ramadan. Dahil ito ay sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at iniinganyo natin ang bawat isa sa atin na maging mas mabait sa buwan na ito at layuan ang pagiging madamot sa kanyang sarili at sa kanyang kapwa mananampalataya. So ito ang sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Ulitin po natin, siya ay mabait, subalit mas nagiging mabait kapag dumating ang buwan ng Ramadan, at siya ay lalong nagiging mabait kapag sa tuwing nakakadaupang palad niya si Jibril alayhi salam, o sa tuwing nakakaharap niya si Jibril alayhi salam. So ito ang ilan sa mga katangian ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagdating ng buwan ng Ramadan. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay hindi nagpapatalo sa pagdating sa buwan ng Ramadan. Hindi siya nagpapatalo sa paggawa ng kabutihan, sapagkat siya ay pinakamasinop, siya ang pinakamasipag, siya ang pinakamaalalahanin sa lahat ng mga mabubuting gawain sa buwan ng Ramadan. Naiulat na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ginigising niya, binubuhay niya ang mga gabi ng buwan ng Ramadan, lalong-lalo na kapag dumating ang huling 10 gabi sa buwan ng Ramadan. Kaya na yuhyi layali, ginigising niya, binubuhay niya ang mga gabi ng buwan ng Ramadan, ginigising niya ang kanyang pamilya, at naiulat na itinatali ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang damit pangbaba upang makapokus sa pag-ibada sa Allah subhanahu wa ta'ala sa mga gabing ito. At naiulat na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasama sa mga sunnah, mga nakagawian ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapag dumating ang buwan ng Ramadan, at ito ay hindi mawawala kapag pinag-usapan ang buhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tuwing sasapit ang Ramadan. Yung tinatawag na al-i'tikaf. Al-i'tikaf o luzumul masjid biniya ada itta'ah lillahi azza wa jalla. Ang ibig sabihin ng i'tikaf, ito ay ang pananatili sa mga masjid o sa masjid na pinagdarasalan ng 5 beses sa isang araw, na mayroon siyang intensyon na manatili doon upang
sambahin ang Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng uri ng pagsunod sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tulad halimbawa ng pagsasala, pagbabasa ng Quran, pagdidikir, at maging pagtulog ng saglit bilang pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ang sunnah ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naiulat na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nakapag-i'tikaf ng 10 taon, 9 na taon. 9 na taon siyang nakaranas ng pag-i'tikaf. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nag-i'tikaf sa unang parte ng kanyang buhay sa mga unang 10 gabi ng buwan ng Ramadan. At pagkatapos ay sinundan niya ito ng pag-i'tikaf sa ika-10 gabi ng Ramadan. At yung sa panghuling parte ng buhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanggang sa siya ay binawian ng buhay, si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nag-i'tikaf sa huling mga 10 gabi ng Ramadan. At ito ay nangangahulugan na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nananatiling masigasig, nananatiling masikap sa paggawa ng ibada sa Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng mga gabi ng Ramadan. Hindi niya iniwanan yung unang 10 gabi, yung ikalawang gabi, at lalong-lalo na yung ikatlong 10 gabi. Pero mas naging lamang ang pananatili ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o yung i'tikaf ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga huling 10 gabi ng Ramadan. So yan po yung mas malakas na mas maraming nagawang pag-i'tikaf ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at pagkatapos nga niyang nawala, pagkatapos na namatay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay pinagpatuloy ng kanyang mga asawa ang pag-i'tikaf sa buwan ng Ramadan sa mga huling 10 gabi nito bilang pag-asa at bilang pagtatayo ng sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ang i'tikaf na ginagawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ang tulad ng nabanggit ng mga ulama, ng mga scholar. Binubuhay niya ang kanyang gabi sa pamamagitan ng pagdidikir, sa pamamagitan ng pagbabasa ng Quran, pamamagitan ng pagsasala ng tarawih. Una, nagtatarawi si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siya ay nagtatahajjud at siya ay natutulog. Nagkakaroon siya ng parte ng pagtulog o pag-iglip, nang sa gayon ay mas magampanan niya ang lahat ng mga obligasyon ng pagiging propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ganito rin dapat ang mga mananampalataya ngayon o yung mga Muslim ngayon. Kinakailangan hatiin niya ang kanyang gabi kung siya man ay mag-iintensyon na mag-i'tikaf para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi yung puro kwentuhan or mag-i'tikaf ka dahil sa yayaan lang. Hindi. Una, dapat isipin natin ang i'tikaf na gagawin natin o ang pananatili natin sa masjid, ito ay upang gayahin si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Una, yan ang una natin dapat maging intensyon. Upang gayahin si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapagkat ito ay sunnah, magkaka-reward tayo doon. Pangalawa, ito ay gagawin natin upang upang mas magugol natin ang lahat ng oras natin sa mga gabi na mananatili tayo sa masjid ng Allah subhanahu wa ta'ala, at walang masasayang sa mga ito. Sapagkat ang oras para sa atin, ito ay ang ating buhay. Kapag ito ay nawala na, kapag ito ay lumampas na, hindi na natin ito may babalik pa. At wala na tayong sisisihin kundi ang ating mga sarili kung ito ay lumipas nang wala tayong nakuhang kapaki-pakinabang na bagay dito. Pangalawa, mag-i'tikaf tayo na mayroon tayong mabuting mga kasama. Ito yung mas mainam kung mayroon tayong kilala na mga makakasama sa ating i'tikaf, nayayain natin sila na gumawa ng kabutihan kasama natin para sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ang naiulat na pag-i'tikaf ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay nagkaroon ayon sa mga nag-ulat ng paraan ng kanyang pag-i'tikaf. Ang mga sahaba ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay naglagay ng espesyal na lugar para kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung saan siya mag-i'tikaf. Allahu Akbar. Ito ang
pagbibigay ng halaga ng mga sahaba ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanya, dahil sila ay nakikinabang kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa lahat ng kanyang mga salita, sa lahat ng kanyang mga gawa, dahil doon ay pinakikitunguhan nila ng maayos at pinakamainam si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ang etikap ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay isa sa mga bagay na nananatili at ginagawa ng mga mananampalataya dito. Okay? Ang etikap, ayon sa pagpapaliwanag ng mga fuqaha at mga nag-narrate ng buhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ay magsisimula sa unang gabi ng ikasampung mga gabi ng huling gabi ng buwan ng Ramadan. Kailan? Sa 21 night ng buwan ng Ramadan. Ito yung pinakamainam kung ang gagawin nating etikap ay sa huling mga 10 gabi ng Ramadan kapag dumating ang Maghrib. Okay? Ghurubus Shams. Kapag dumating ang paglubog ng araw sa ika-21 gabi ng Ramadan, doon magsisimula ang pinakamainam na oras ng pag-i-etikap sa masjid para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, mag-i-etikap tayo at naiulat na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang pag-i-etikap, pananatili sa masjid, ay walang mga bagay ang nakakapagpalabas sa kanya sa masjid. Ibig sabihin, hindi siya talaga lumalabas sa masjid maliban lamang sa wudu at mga bagay na related dito, tulad ng paliligo kung kailangan ng paliligo, at ilan pa sa mga naiulat tulad ng pagkain kung kinakailangan kumain sa labas. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay lumalabas sa ganitong mga kadahilanan lamang, at sa ibang mga bagay na bukod dito ay hindi inaaksaya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang sandali upang lumabas sa masjid. Nananatili siya ng lubos sa masjid ng Allah subhanahu wa ta'ala. At naiulat na kung kinakailangan pa, minsan ay dinadalhan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng pagkain ng ilan sa kanyang mga asawa, nang sa gayon ay hindi na lumabas si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa masjid. At ito ay nakasilip sa bintana ng masjid at doon kumakain si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Ito ang kagustuhan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ito ang pagsusumikap ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuwing siya ay nag-i-etikap sa buwan ng Ramadan. At ito ay ginawa ng mga salafus salih. Alhamdulillah. Ito ay ginawa ng mga naunang mga mabubuting Muslim. Unang-una na dito ay ang mga asawa ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ang mga sumunod sa kanila. Alhamdulillah. So sinabi natin magsisimula ito sa unang gabi ng mga huling 10 gabi ng Ramadan, at matatapos ang etikap ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa huling umaga. Okay? Sa huling umaga ng buwan ng Ramadan. Matatapos ito bago ang Maghrib ng 29 days ng buwan ng Ramadan. Kung ang buwan ng Ramadan ay hanggang 29. Kung ito naman ay aabuti ng 30, huling araw ng 30th day ng Ramadan. So doon, ito ang pag-etikap ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na naiulat tungkol sa kanya. At bilang mga Muslim ngayon, tayo ay maaaring mag-etikap sa mga masjid na malalapit sa atin, at ito ay ini-encourage ang bawat isa sa atin. At ayon sa mga fuqaha, ang pag-etikap, ito ay may isa sa katuparan ng mayroong tunay at direktahang intensyon lamang. Okay po? Hindi tayo magkakaroon ng ibang mga layunin sa pagpunta sa masjid. Kung halimbawa pupunta tayo sa masjid, dapat alam natin sa ating mga sarili, direktahan, sasabihin natin na tayo ay mag-i-etikap. Hindi natin sasabihin sa labas, pero iniisip natin, ang niya natin, ito ay i-etikap. O ito ay pananatili sa masjid bilang paggaya kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At bibigyan tayo ng Allah ng gantimpala ayon sa ating layunin at ayon sa ating pagsasagawa ng sunnah ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
So naiulat na pwede nating gawin ang etikap na ito gabi-gabi nang mayroong patlang, at pwede rin naman natin itong gawin ng dire-diretso ayon sa pinakamainam na nagawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ayon din sa ilan sa mga fuqaha na ang etikap ay pwede nating gawin ng simula sa gabi hanggang sa madaling araw, at pagkatapos ay sa susunod na araw, ganun din gabi hanggang maghrib hanggang sa fajar, maghrib hanggang sa fajar. At yung ibang mga scholar din nagsabi na sa tuwing ikaw ay mananatili sa masjid, kahit pa 1 oras o 2 oras lamang o 3 oras lamang ang ipapanatili mo sa masjid, at ikaw ay naglayon o ikaw ay naggumawa ng intention na ito ay para sa i'tikaf, ito ay maibibilang na bilang i'tikaf. Okay? So yun ang i'tikaf na ginagawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at pinaliwanag ng ating mga scholar. At tulad nga ng nasabi natin, ang i'tikaf, ito ay mayroong pamaraan, at ito yung pamaraan ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ang i'tikaf ay mapuputol, masisira tulad ng sala kapag lumabas ang isang tao sa masjid ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So pagpasok mo sa masjid, kinakailangan manatili ka doon, dire-diretso lang hanggang sa dumating ang ikahuling sa araw ng Ramadan. Pero kung ikaw ay nag-i'tikaf sa huling 10 gabi, unang gabi ng huling 10 gabi, pero sa unang gabi pa lamang lumabas ka na, putol na yung unang intention mo na ikaw ay nag-i'tikaf. Kinakailangan mag-intention ka ulit kung gusto mong mag-i'tikaf ulit sa susunod na gabi. Yun, napakahalaga ng intention sa i'tikaf na ito. Kaya kinakailangan baguhin natin, kinakailangan i-review natin ang ating mga sarili, kinakailangan ito ay focus tayo doon. Kasi hindi lahat ng pumapasok sa masjid ay nag-i'tikaf. Di ba? Hindi lahat ng pumapasok sa masjid ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na nanatili doon ay nag-i'tikaf. Mayroong iba na gumagaya lamang, pumapasok lamang para pampalipas ng oras, at ito yung khusran. Ito yung pinakamalaking kalugihan kapag ikaw ay pumasok sa masjid ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga araw sa buwan na ito at sa mga gabi ng buwan na ito nang wala kang nakuhang biyaya mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So nag-i'tikaf si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tulad nga ng nasabi natin, hinahati niya ang kanyang gabi ng tatlo. Unang parte ng gabi, pangalawa, at saka ikatlo. Yung una sa tarawih, yung pangalawa sa pagbabasa ng Quran, pagdidikir, pagpapahinga, at pagkatapos yung ikatlong bahagi ng gabi ay ginugugol ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tahajjud hanggang sa dumating ang Salatul Fajr, at bago yun siya ay nagsasahur. Ito ay upang makuha niya ang pinakamainam na gantimpala ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa buwan ng Ramadan at sa mga gabi nito. Ano yung pinakamainam na maaring matagpuan ng isang mananampalataya? Na ito ay nais ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam para sa kanya. Ito yung tinatawag na Laylatul Qadar, o yung gabi ng kapasyahan na sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Inna anzalnahu fi laylatil qadar wa ma adraka ma laylatul qadar. Laylatul qadri khairun min alfi shahr. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunay na kanyang ipinanaog ang Quran sa gabi ng kapasyahan kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ano ang mayroon sa Laylatul Qadar na ito o gabi ng kapasyahan na ito? Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa gabi ng kapasyahan na ito ay mayroong mabuting bagay, at ang kabutihan nito ay mas mainam pa kaysa sa 1,000 mga buwan. Ang gabi na ito ay gabi na payapa. Ang gabi na ito, khairum min alfi shahr tanazzalul malaika. At ang mga malaika ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa gabi na ito ay bumababa. At ang kapayapaan ay bumababa sa gabi na ito. Allahu Akbar. Salamun hiya hatta matla'il fajar. At ang gabi na ito ay payapa hanggang dumating ang bukang liwayway.
o ang Fajar ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ito ang Laylatul Qadr na pilit at ito ay kumbaga pinagsusumikapan na makamtan, pinagsusumikapan na manatnan, at pinagsusumikapan na mahanap ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na madatnan ng kanyang buhay na siya ay nasa pinakamainam na mga pagsamba sa gabing ito. Allahu Akbar. Dahil doon, hindi niya pinapabayaan ang kanyang sarili. Ginigising niya ang kanyang pamilya, ginigising niya ang kanyang sarili, at pinag-aaralan ang Quran kasama si Jibril alayhi salam. Ito ang mga pangyayari sa buhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasama ang Ramadan at kasama ang pinakamainam na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa mga malaika, walang iba kundi si Jibril alayhi salam. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay pinakitunguhan niya ang mga sahaba niya nang hindi siya nagmamalabis, hindi siya kumbaga hindi siya nagmamalaki, at pinakikitunguhan niya sila ng mayroong tamang pakikitungo. Ito si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kung mayroon tayong nakuhang aral dito sa kwentong ito o sa talambuhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ay ang aral na hindi natin pwedeng pangunahan ang mga gawain ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa buwang ito. Na sasabihin natin, pwede tayong gumawa ng mas mainam pa, o pwede nating dagdagan, pwede tayong hindi matulog sa gabi ng Ramadan hanggang sa umaga, pwede tayong magdasal na lamang ng dire-diretso, o di kaya pwede tayong mag-ayuno na lamang ng dire-diretso, walang patlang, dahil ito ay baka parang ito ay mas mainam, o parang ito ay mas okay kung gagawin natin ng dire-diretso, di ba? Alalahanin natin yung isa sa mga kwento na nangyari sa tatlong tao na ito ay nagsabi na narinig nila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narinig nila yung paraan ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya ay nag-aayuno, siya ay nagdarasal sa gabi, at siya ay si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nag-aasawa. Okay? Sabi nung tatlong ito, ako yung una, sabi nung unang tao, siya ay magtatayo ng pagdarasal at hindi siya matutulog. Pangalawa, yung pangalawang tao, sinabi niya, siya ay mag-aayuno ng dire-diretso at hindi siya magbe-break ng kanyang fasting. Hindi niya ito puputulin. At yung pangatlong tao, sinabi niya, siya ay hindi mag-aasawa. Para nang sa ganun, makapokus siya. Nung narinig niya na si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nag-i-etikaf, nagsasagawa ng mga ibada ng dire-diretso sa Allah subhanahu wa ta'ala, sinabi niya sa kanyang sarili ang pagkakaintindi niya na maaaring maging pagsubok ang asawa o ang babae sa kanya. Sabi niya, hindi ako mag-aasawa para makapokus ako sa pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pero nung ito ay narinig ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anong sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Siya ay nagdarasal at pagkatapos ay natutulog. Yaqumul layl wa yanam wa yuftir wa yasumu thumma yuftir wa yatazawwajun nisa. So ito ang sunnah ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga araw bago dumating ang buwan ng Ramadan, at kung dumating ang buwan ng Ramadan, ito ay mas pinag-iinam pa niya, mas ipinakikita niya ang pinakamainam na uri ng pag-aayuno at ang pinakamataas na uri at pamamaraan ng pagsasala para sa Allah subhanahu wa ta'ala sa buwan ng Ramadan. At ganun din ang mga asawa ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay hindi naging sagabal sa kanyang pag-iibada, hindi naging sagabal sa kanyang pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Bagkus ang mga asawang ito ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sila ang naging dahilan, ilan sa mga naging dahilan kung bakit na ipagpatuloy ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang madaling pagsasagawa ng Sharia ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ang buhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi nagiging pabigat at hindi magiging pabigat
kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at gayon din sa atin bilang mga Muslim sa panahon natin ngayon. Moderate, ibig sabihin katamtaman ang pagsasagawa ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng mga ibada. Bakit? Dahil ang ibada na ginawa ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa buwan ng Ramadan, tulad ng sinabi natin kanina, ulitin lang natin. Anong ginawa niya sa gabi? Siya ay nagdasal. At pagkatapos, itinigil niya ang pagdarasal, nagbasa siya ng Quran. Pagkatapos ay natulog siya, pagkatapos nagtahajjud. Ito ang ginawa ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi lamang awa para sa kanyang sarili, hindi lamang awa para sa kanyang mga sahaba, hindi lamang awa para sa mga tabi'in, bagkus ito ay awa para sa lahat ng mga mananampalataya na susunod sa pamamaraan ng buhay ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa syariah ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit? Dahil kung ang ginawa ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ang direktahang pagsasala o ang diretsong pagsasala mula sa Maghrib hanggang mula sa Badal Isya, after Isya hanggang Fajar, ano mangyayari sa atin ngayon? Makakayanan ba natin ito? So ito ay awa ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gabay ng Allah subhanahu wa ta'ala at pagpapadali ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng mga mananampalataya na ito ay matutunghayan natin sa mga gabi ng Ramadan. Dapat nating alalahanin ito sa sunnah ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasalamatan ng Allah subhanahu wa ta'ala, at kinakailangan natin bilang mga mananampalataya kung tayo man ay naging pabaya sa ating mga sarili, hindi natin alam ang etikap ng mga nakaraang mga taon. Ngayon narinig natin mula sa mga lecture, mula sa mga muhadarat, mula sa mga nasiha, mula sa mga payo ng ating mga ulama, ang pagbabalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala ay bukas palagi. Hanggat sa tayo ay mayroon pang buhay dito sa ibabaw ng mundo. Kung ano man yung mga ibada na nabanggit natin kanina na ginagawa ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa buwan ng Ramadan, at ito ay kanyang pinamalagi sa kanyang sarili at itinuro sa kanyang mga sahaba, itinuro sa kanyang umma, ay nararapat natin itong tangkilikin, nararapat natin itong balikan, at nararapat natin itong ituro sa ating mga kapamilya, sa ating mga kapatid, at sa lahat ng maaring makapakinabang sa sunnang ito ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa buwan ng Ramadan. At isang tanbih o isang warning o isang babala, huwag nating pangungunahan ang sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwag tayong magsasabi na ito ay sunnah maliban na lamang na ito ay mayroong matibay na ebidensya, matibay na dalil, matibay na pinagkukuhanan ng ebidensya nito. Tulad halimbawa nabanggit sa Quran at nabanggit sa sunnah, authentic, matitibay, malalakas at katanggap-tanggap na hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula sa Sahih Al-Bukhari at Sahih Muslim at ilan pa sa mga hadith niya na nabanggit sa mga sunan, na ito ay binigyan ng mga ulama sa hadith na ito ay mayroong malakas na grade o malakas na antas ang mga hadith na ito, at ito yung ating isasagawa bilang pagsunod kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At kung ano man ang nasabi sa talambuhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isagawa natin ito. So yung mga gabi ng Ramadan, alalahanin natin, imagine natin para tayong kumbaga yung isinasabuhay natin, muli nating ginagawa ang ritual na ginawa ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung mga pagsamba na ginawa ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at doon pa lamang sa pag-iisip natin yun, makakasama na tayo doon sa mga sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfaluha. Hindi ba nila pinagninilay-nilayan ang mga bagay na nasa Quran, o ang kanilang mga puso ba ay mayroong selyo? Ang pag-iisip natin sa lahat ng ibada na ating ginagawa na ito ay related sa buhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayon sa Allah subhanahu wa ta'ala, ito ay pag-iisip natin sa mga bagay na nilalaman ng Quran na ito ay ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa buwan ng Ramadan. Kaya nararapat sa atin na hindi lamang pakinggan
yung kwentong ito, hindi lamang pakinggan yung bagay na may kinalaman kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa buwan ng Ramadan, bagkus ito ay isagawa natin sa lalong madaling panahon, sa pinakamainam na pamamaraan, kasama ng mga mapagkakatiwalaang tao ayon sa ating pananampalataya. At naway padaliin sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pagsasahur sa tamang oras, ang pag-iftar sa tamang oras at sa tamang paraan, at ang pagsasadaka, pagbibigay ng sadaka, tulad ng pagbibigay ng sadaka ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga araw bago sumapit ang buwan ng Ramadan at pagsapit ng Ramadan, at ganun din ang pag-i'tikaf sa mga huling 10 gabi ng Ramadan, at maging sa gabing ito ay makapag-i'tikaf tayo inshallah. At naway matunghayan natin ang Laylatul Qadar, na ito yung dahilan, isa sa mga dahilan kung bakit nag-i'tikaf si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang mga mananampalataya sa mga gabi ng Ramadan. At naway patawarin tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala kung hindi man natin ay isasagawa ng ayos ang karapatan ng ating mga sarili. Ito ay walang iba kundi ang pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Naway palakasin tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala at biyayaan tayo ng magandang kalusugan sa mga araw ng Ramadan, nang sa gayon ay may sagawa natin ng tama at sapat ang mga ibada na gagawin natin para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pagalingin nawa ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga kapatid na mayroong karamdaman, at ang karamdaman nawa na kanilang naramdaman o mga sakit na kanilang naramdaman ay magsilbing kapara o kapatawaran sa kanilang mga kasalanan, at tanggapin nawa ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga pagsamba, ang ating pag-aayuno, ang ating pagdarasal, ang ating sadaka, at lahat ng pagsunod na ginagawa natin sa Allah subhanahu wa ta'ala sa buong ito, at siya lamang ang tunay na magbibigay ng at magagawad ng gantimpala sa mga ito. Hiling natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na naway gawing kapaki-pakinabang para sa atin ang mga bagay na nasabi natin sa pagkakataong ito at mga bagay na narinig natin sa pagkakataong ito, at ito ay sumaksi nawa sa atin bilang mga mabubuting gawa sa araw na harap ang bawat nilalang sa Allah subhanahu wa ta'ala, na hindi magiging kapaki-pakinabang ang kanilang mga kayamanan dito sa mundo at ang kanilang mga anak, maliban lamang sa mga taong humarap sa Allah subhanahu wa ta'ala na mayroong dalisay at malinis na puso. Hinihiling natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na naway pagkaisahin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga mananampalataya sa katotohanan at ilayo ang mga mananampalataya sa kabulaanan o sa kamalian. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.